Idol, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Kulay na buhay mga kabady. So nasa Pangpang Public Market tayo. Yan, Angeles City. Hello po, good morning. So nakamiss kay John Paul. Ayan mga kabady. Morning po. So mga kabady, tapos na yung linalakad niya. Kaya kasama na natin yung bata. Thank you. So mga kabady, yung Pangpang Market. Ito yung pinakamalaking palengke dito sa Pampanga. Yan, so ito tinatawag na bagsakan ng mga palengke. Angeles City Public Market. So tapos dito sa harap mga beli, mga tindahan ng gulay yan. Gulay. So dito mura gulay. Tingnan natin yung seafoods kung nagbago na yung presyo, saka yung karne ng baboy. So may event tayo ngayon dito sa Angeles. Angeles.
Beli, pasok na tayo. So, bili tayo lapu-lapu. Saka yung ibang kailangan natin. Pero yung baka, kagabi, napamili ko na gawa ng... Yun, medyo matrabaho po yun. Maano siya. Naman tawag doon, pinakukuluan natin, medyo may katagalan. So, umalis kami sa bahay ng 4:30. Nakarating kami rito ng alas 6 ng umaga. So, lunch time ang set natin. Saan ang ano ng karne ng baboy dito? sa loob. Morning po. Atis oh. Dito. Public market ng Angeles. Pangpang public market. So Beli, ito yung pinakamalaking palengke dito sa Pampanga. Kumbaga bagsakan ng mga palengke. Sino yung white yan? Diba yan? Okay ko. Yun. Hey, Idol. Si Idol. Lang ako ni Mumuy eh. May. Buhay palengke mga Beli. Dito tayo mga Beli. Hoy, may cordon bleu ka. So meron tayo lechon belly, sweet and sour lapu-lapu. Boss, yan. Lalaki ng baboy. Seafoods. So sa lapu-lapu muna tayo mga baby. Lalaki na lapu-lapu. So Beli, ikot muna tayo. Malalaki lapu-lapu nila. May nakita ako kanina ron, kaya lang di ko pa tinanong yung presyo. 20 lang at. Lapu-lapu. Hello po. Gusto po. Thank you po. Shoutout ka na. Mamamalengke ako. May event kami rito sa Angeles ngayon. Thank you po. Ang lalaki na lapu-lapu po eh. Ikot pa tayo po eh, itong banda. Hello po. Hi guys. Lapu-lapu. So dito mga Beli, extension na ng palengke to. Shoutout din. Bangus.
Kariwa ka lang oh. Meron dyan. Ini, pipicture. Awa. Yun, nakakita rin ng lapu-lapu. Limasag, bossing! Hello kuya, Lumasag. ano po sa inyo? Hello. Welcome to Belly Star. Magkano sa lapu-lapu nyo po? 420 po. 420. Belly. Ito po, wala kayong card. Beli 420 ang lapu-lapu. Belly, belly! Ano masag? Belly, man! Masag! Big up! Yan, Belly YouTube. Yan. Big, big! Sa ano yun, lalaki pala no? Wait, Oo. merong maliit, merong malaki. Magkano sa maliit nyo? Sa maliit, ano na lang? 400. 400. Ito, gusto ko. Kabeli na rin. Kabeli! Kabeli! Mga kabeli! Boy, lapu-lapu boy. Lapu-lapu. Sariwa pa ba yan natin? Ito, mga kabeli. Yan, pula-pula yan. Mga beli, 4 na kilo lapu-lapu. Wag mo lang isama to yung maputla. Palinis ako Karen pa rose na lang. Ayaw niya daw. So, magkano magkano kilo? 420. Di ba 400 na lang? 400 na lang. Yung pwede ko. Yung mura na yan. Sigurado na ka magkaroon. Sa mga beli, 400 ang kilo ng lapu-lapu. Magkano? Yan, Sara yun. That's 400 sa puset. Ano to? Sa mga beli, pogita. Magkakilo ng pogita? 250 pogita. Das pampano. Espada, magkano? Magkano dyan? 420 espada. 175. Pwede na kuya? Gaano kalaki yung sobra? 1,705. Kapalinis natin kuya. Apo, pan-sweet and sour. Mas sweet and sour go. Sweet and spicy. Ba't ka belly kuya? Lechon belly. Lechon belly. Ay, salad. Dito. Squid. Shrimp. 20. 20. Pwedeng ba? Okay na? Sweet and sour. 100. Bili tayo ng pan-seafood mix. Shout out! Kanino? Hello! Hello po. Hello po!
Beli, tignan nyo yung ano, bago. Ano ba tawag dito ate? Racha? So 170, lima. Puracha. Magkano sa puset? 400 sa puset. Yung medyo maliliit lang. Tapos sipon 320. Tapos yung alimasag 200 ang alimasag. Na yung mataba. Ay bata. Kala mataba. Nakasalamin eh. Sorry. Gusto mo to? Ayoko niya. Yung gano lang. Yung lumot lang. Yan. So 1, 2, 3. Taong na lang. Walang taong. 1, 2, 3. Alanganin. Lagyan ko na maliit na ganito. Sige. Masarap na. Magkano sa bangos nyo? 200 bangos na belly. 210. Conforme sa size na belly. So taong na lang mga belly, bibili tayo. Okay. Ayun ka lang ha? Mga belly, 80 kilo ng taong. Bangus. Lagi ng palengke nyo dito eh, no? Pinakamalaki ito, di ba? Thank you. So mga belly, sa karne na tayo. Puntahan na natin sila Jepoy. Ang talo? Alright, I'm ready. So, okay. Na, so mga belly, hanapin lang natin sila Jepoy. Ayan. So nasa ano yan, nasa karni sila ng baka, ay baboy, manok. Agad na naman rin. Boss. Alright, Paul. Michael! Ano na? Nakabili na kaya? Magkano kilo? Ate, magkano kilo ng liempo nyo? 3? 340. Si Jepoy? Bumibili pa, pinapay-plate na. Boy, balita. Ay, nagkakaunti ka nun para So, very pang ano to, cordon bleu. Magkano kilo, boss? Pili 190. 190, boss. Hindi kasama yung buto na, ano? Hindi na kasama mo ito nito. 190. No po, madami yan. Very malalobat na tayo. Thank you. So, yung manok dito, 180, 90. Pilay na po yan, wala nang buto. Tapos, yung baboy, 340, liempo. Okay mga beli, iniwan muna natin sila Jepoy. Gawa ng matagal pa yung binibili nila. So, bibili na tayong gulay sa ibang kailangan natin. So, eto gulayan mga beli. Manukan, gulayan. Tanlad. Paul. Tanlad na ipengi kami. Paul, kuha ka lang ng konti. Tapos, magkano sa leeks? 130. Pengi yung kalate. Sa dito, 150. Ay, kalamansi, Adwa mo Paul, mga yan.
Gulay, sariwa gulay, oh. Kuya, ito, 89 lahat ito. Kalahati lang sa... Sige na, sige po. Na? Gulay. Silete lang kasi pala. At may kahit diyan, pwede mga sapatos sa ano. Mga kamag-anak ko sa abroad, Nay. Ate! Walang maniningil ng 6'5". Matumal. 5'6". 5'6". Mga Beli, okay na. Nay, salamat po. Thank you. Apa. Sa mga Beli, salad na lang. So meron tayong kanin salad. Tuna agli olio. So lettuce. So isang tray na lemon. Cherry tomato yan, tol. Ate, tapos kalating lettuce. Saan yung nagtitindang ng mangga rito? Sarap. Likod na ba to? Nasa likod na ba tayo? Sige. Beli, lagi kasi ng palengke kaya naliligaw. Ay, yung ano, yung isa. Okay na pisa yun. Okay na. Palis na lang. Substituto na. Okay. So mga Beli, nakabili na tayo. So, si Jepoy, namimili pa pala. Poy, cooking oil, wala ata tayo doon. Sunshine, walang piyesta, kahit piyesta lang. Ideal. Ayoko niyan. Wala na ba tayo sa sasakyan na pasta, yung backup natin? Wala na? Alam ko meron. Ito ba yan? Dalawa niya pa. Batayan mo na yun. Patat. Hindi, pangit yun. Ordinary yung shine. Ordinary na. Poy, mantika ko ah. Wala kayong mixed veggies? Ay, meron mo. Okay pa to? Oo, frozen yun. Magkano yung kanta? 110. Nagdudurog na to. Wala. May bago ba nito? Bago lang to po. Frozen kasi ito eh. Oo nga eh. Hindi na, Alphamart na lang ako. Okay. Hindi. Okay na yan, boy. Harina mo, meron ka na, breadcrumbs. Dagdag ka ng breadcrumbs. Ha? Alphamart ka din? Oo. So, very kompleto na yung pinamili natin. So, itlog na lang ng pugo ang kulang natin.
Mga kabeli natin, oh. Itlog ng pugo. Mga beli, itlog na lang ng pugo. Hanapin natin. Ate, may tindahan yung itlog ng pugo. Yan. Opya. Boss, may itlog ng pugo. Wala na. Saan meron kaya nagtitinda? Wala. So mga beli, hanap muna tayong itlog ng pugo. Ang hirap ata dito sa Pangpang yung itlog ng pugo po yan. Saan po? Banji. Ayan, Banji daw po. Sige po, yun na kayo doon. Itlog na lang naman ng pugo eh. Boss, pabili po ang itlog ng pugo. Ate, itlog ng pugo. 180 po. Ilang piraso yan? 100 po. 100 pieces, 180. Sige po. Ilan po? Isa lang. So mga beli, 100 pieces is 180 sa itlog ng pugo. Itlog ng pugo. Parang itlog ng manok yan. No? So, yun na. Okay na. Thank you po ate. Thank you. Again. Ano pa kulang natin, Kel? Fresh girl. Okay na, Beli. Nakapamili na tayo. Ano yun? Nagulat ako doon. So, ay mga Beli. Siguro hanggang dito na lang yung vlog namin ni Michael. Hello po. Yan, ingat ang lahat. At least naipasyal namin kayo sa pinakamalaking palengke dito sa Bayan ng Angeles. Thank you. God bless. Aba, shout out.